at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga mga ka-consumer at mga kanegosyo, lalong-lalo na sa tuyang mga kanegosyo po ngunya na aga, aldaw nin Biyernes, November 25, 2022. So, sa giraray inipuan sa indong kairiba sa radyo, si Bem Romano Birango. Antabayan nyo po kami, abangan nyo kami sa laog nin sarong oras. Day po kita magliwat din istasyon, alas 11 hanggang alas 12 po nindudto. Digdi po sa programang Usapang Consumer at Negosyo. So, welcome sa saro na namang edisyon kaining programa. Ngunyan po ang last Friday na kang bulan na Nobyembre. So, ngunyan na aga, maugma kitang makikipag-ibahan duman sa samuyang mga pag-iriba na sa ngunyan yaon sa Shangri-La Mall, duman po sa Mandaluyong, Metro Manila. So live po kita duman via Zoom. Makakaiba ta duman ang samuyang Provincial Director, si Mr. Dindo Nabol. At syempre, igwamang kitang makakaibang mga exhibitors po na yaon duman sa Shangri-La Mall para mag-display kan sa indang mga produktong albayano. Ayan. So, dai po kita magliwatan in istasyon sa giraray. Nadadangog kita sa 729 kHz asin naka-live stream man po kita sa Facebook page kang DZGB News Online. Siyempre, pig-share mi man po ini sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. So, siyempre, sa ngunya na aga, yaon po ang sa tuyang mga makakaiba, yaon sa Metro Manila. Tugutan nyo po kami na magtaga-Tagalog po kaming diit. So, siyempre, ang target audience bako sana po sa tuyang mga kapwa Bicolano, kundi sumangayaon po sa Metro Manila na interesado kan mga produktong albayano. Nangunyan po makukuha duman sa Shangri-La Mall sa Mandaluyong, Metro Manila. Hatod sa Indo kang DTI Albay Provincial Office sa paagi po kaining saod Trade and Travel Fair asin sa indamang pakikipag-partner sa Albay Provincial Tourism Office, no? Okay, so day ko na po pagparapahaluyon, ipamidbid ko na naan sa tuyang mga magiging bisita mo niya na aga. Siyempre, yaon dyan ang tuyang Provincial Director sa DTI Albay Provincial Office. Sir Dindo, maray na aga. You are live from Shangri-La Mall. Kita man po, live kita sa DZGB ngunya na aga. Ngunya na udto, alas 11 hanggang alas 12. Digdi po sa programa tang Usapang Consumer at Negosyo. Maray na aga, magandang umaga, Sir Dindo. Sir Dindo, naka-mute yeah. po. Okay na. Okay, maray na aga, Bem, and maray na aga sa tuyang mga tagahinunyog, tagahiling sa tuyang live feed, digdi hali, digdi sa Shangri-La. Kung sa'yo nabanggit mo na nga na gigibunta po ng tangon niya na aldaw, ining saod, trade and travel fair na pagpartisiparan kay 40 na MSMEs from the province of Albay and 10 local government units. Ayan. Okay. So, Sir Dindo, sabi ko kanina, medyo magtatagalog tayo ng konti kasi nakakahaya naman sa mga ating target market, no? Siyempre, ang market natin, yung mga taga Metro Manila at saka yung mga kaibigan natin, kapamilya, na mga Bicolano din, pero nasa Metro Manila sila. Pero para sa kapakanan ng lahat,
Magtatagalog po tayo ng konti. Sir sige Dindo, po. oo, pwede pong kwentuhan mo kami kung ano ang mangyayari dyan sa loob ng 6 na araw dyan sa Shangri-La Mall. Please go ahead. Okay, so as I've said, this is the first ever Saod Trade and Travel Fair outside of the province of Albay. Mm. Parang today, magiging official launching ng Saod Trade Fair outside of the province, dito nga sa Shangri-La sa Metro Manila. So, for the next 6 days, aside from the, siguro unahin natin muna for today. Sir Kasi Dindo, ito yung, wala ka bang video pala? Meron. Hindi Sandali. Hindi nakikita si Sir Dindo. Okay. Hindi ko nakikita. Ayan. Okay. Ayan. Kasi Ayan. ginagamit. Okay. Kasi dalawang phone yung gamit. Akala namin okay. yung isang cellphone naka-video na. Okay. Ayan. Okay, So okay. nakikita natin kung nasaan si Sir Dindo ngayon. Maganda ang kanyang location. Nasa Shangri-La Mall. Diyan po gaganapin ang sinasabi naming Saod Trade and Travel Fair. Yeah. Pero Sir Dins, bago tayo magpatuloy, pwede bang konting background? Bakit Saod ang Okay. inyong brand ng trade fair po? Okay. Actually, itong Saod, parang this is a pandemic response project ng DTI Albay. Kasi 'di ba, during and after the pandemic, at actually hanggang ngayon may pandemic pa tayo. So, maraming mga small enterprises na apektado ng pandemic. And isa sa pinaka-complaint nila yung market nga. So, although may mga trade fair na tayong pinukontak but it seems medyo kulang pa. Ayan. Okay. So, ayan po ang kwento ng Saod Trade Fair. Di pa sa atin po dito sa atin dito sa Albay, sa Bicol, Dito na marketing opportunity yung ating mga kliyente, yung ating mga micro, small and medium enterprises. So nag-isip kami kung anong ipapangalan natin sa ating magiging brand ng trade fair sa Albay. So yun nga, nag-research kami hanggang nakaabot kami sa Hawaii. State University. Wow. Doon namin natag-ulo, alam naman natin kung ano ang ibig sabihin ng Saod. Pero na-strengthen further yung definition ng Saod nung makita namin doon sa isang a virtual library sa University of Hawaii. Kung anong ibig sabihin kumbaga, we dig deeper kung anong ibig sabihin ng Saod. So internationally pala, known din ang Saod to be a marketplace. So ang definition ng University of Hawaii is a marketplace and swak naman sa ating local definition ng Saod. So yun. So sabi namin, so why not adapt this word kasi parang catchy sa audience. Explain mo lang properly kung anong ibig sabihin ng Saod. And yung mga nag-aaral ng history, if you will note, diyan sa logo, nakikita diyan sa logo ng Saod, meron diyan sa baba, translation ng alibata. The alphabet, kaya nga alibata. So ang ibig sabihin ng mga strange characters na yun doon, Saod. Yung sa baba ng Saod. So yan. So para ma-protect natin yung yung word na Saod na hindi na magamit ng iba. So we deem it proper to register it with Intellectual Property Office. In year 2000, last year lang. 2021, last year. So na-register natin sa Intellectual Property. So tayo lang ang makakagamit ng brand na yan na Saod. So yun na. So starting last year, we started implementing Saod doon muna sa ating local malls. Actually last year nakapag-conduct kami ng 10 sessions ng Saod in different malls sa Legazpi. And for this year, another 10, yung pang-10 dito na sa Shangri-La na sisimulan niya ngayong araw. Ayan, okay. So maganda kasi pag narinig nyo ang salitang Saod, yan po ay ang DTI Albay ang nag-mount or nag-conduct ng fair na yan. Kasi nga, nahalata nyo, last year nga, sabi nga ni Sir Dindo, nakapag-conduct sila ng 10 na sessions or
yan, saod, fair, iba-ibang, anong tawag dito? Iba-ibang focus, no? Merong Yes. yung sa food, wearables, yun. So, yun ang ginagamit na nila ngayon, saod. Pag narinig nyo ang saod, yan ay ang DTI Albay ang nag-mount ng exhibit or ng fair na yan. Okay, Sir Dindo, nabanggit mo po kanina na meron tayong 40 exhibitors Opo. na Yes po. MEs at saka 10 na LGUs. Opo. Yeah. So, para sa kapakanan, Sir Dindo, ng ating mga tagapakinig, lalong-lalo na yung mga Manilenyo, no? Ano po ang mga ibibida nating produkto na galing sa Albay, dyan po sa fair na yan? Actually, marami tayong ibibida. Sige nga. Because by the way, Bem, before I proceed, Oh, yeah. ang location kayo, nandito tayo sa ating special setting. Opo. Okay. Yung ating special setting pala, this is not the usual special setting na minamount natin. Kasi dito, aside from the featured products, i-feature natin yung mga artisans, yung mga artisanal skills ng ating mga MSME sa province. So for this year, meron tayong 4 na artisanal skills na i-feature dito. Yung nauna doon yung sa pili processing, pili crafting. Mamaya ililibot namin kayo. Tapos, dito naman sa aking likod, nandito yung sa pag-weave ng abaka. Okay? Tapos, doon sa aking harap, nandun yung pag-process ng ceramics making. And doon sa likod ng ceramics, nandun yung paggawa ng mga bunot. Kasi pinifeature din natin dito yung coconut. Because diba, involved din tayo sa CFIDP. So, na-feature din namin sila. So, 4 na artisanal skills ang na-feature dito ngayon sa ating special setting. This will run until the last day of the fair on November 30. So in-invite natin yung ating mga kababayan or mga interested na mga taga Manila na kung pwede pumunta kayo dito sa Manila, hindi nyo lang ma-enjoy yung produkto ng probinsya, ma-enjoy nyo rin yung mga skills, yung artisanal skills ng ating mga kababayan from Albay. Okay? Ayan, oo. Nakita ko nga, Sir Dindo, dyan sa likod mo po, merong, ano ba yan, abaka? Abaka ba yan sa likod mo? Yeah. Opo. May, oo, so isa yan sa 4. Yeah. Ayan, oo. So talagang iba ang setup ngayon kasi pinapakita yung 4 na skills na na-mention ni Sir Dindo. Opo. So ayan, sa likod ni Sir Dindo, nakikita nyo yung abaka. Anyway, mamaya ililibot natin sila. Ililibot natin sila dito sa special setting. Okay, to continue with yung una mong question. So, para sa sa kaalaman ng ating mga buyers, mga customers na pupunta dito sa Shangri-La starting today, nabanggit na ni Ms. Bem na we have 40 micro, small, and medium enterprises, participant exhibitors dito sa ating 6 days sa Old Trade Fair dito sa Shangri-La. This comes from different from different sectors, classified into major categories. Siyempre, nandiyan yung processed food, tapos yung non-food, of course. Sa processed food, siyempre nandiyan yung pinagmamalaki nating pili, nandiyan yung pinangat, mayroon tayong dito mga kakao, meron bang Bicol Express? Meron. Tapos may mga canned, may mga gourmet tinapa na rin. Okay. Na feature, ano pang iba mga kuha natin dito, processed food. May mga tsokolate, yung mga, by the way, for the first time ever, nag-participate sa atin yung ating sili ice cream ng Colonial Grill. Wow! Ayan. Yung lahat ng flavor ng ice cream nandito, dala nila. So, yung mga hindi pa nakakatikim ng maanghang na ice cream, so, pagkakataon nyo na matikman yung yung sili ice cream na pinagmamalaki ng Albay, nandito po ngayon sa Shangri-La. Okay, so meron niya na Sir Dindo, yung sili ice cream, merong iba-ibang level ng anghang. Yeah. Depende sa level 1 to 5 na ata. Oo. Depende sa level kaya 1 to 5. ng taste So, buds yung medyo, yung medyo adventurous, they just try level 5. Para medyo sumasabog na yung mayon. Anyway. Para may kwento. Mas maganda yun. Yes. Oo. Okay, so yun ang sa processed food.
meron din mga turmeric, Pats, meron din mga turmeric, mga tea, ano pa yung mga na dyan. Basta medyo marami variations. And then yung sa non-food naman, of course, and then yung the usual natin ng mga beautifully handcrafted what's this? Bags, baskets, Mm. may mga placemats, runners, tabletops, carpets. Nandyan yung mga, basta ang dami. Christmas, Sir Dindo, available special pa ba feature dyan pala yung sa mga non-food, yung ating mga Christmas Christmas decors? decors. Yes, opo. Yes, Oo, marami oo. actually, marami halos lahat ng non-food may Christmas decor items. Pati yung ating pati yung ating ceramics, nandito din kasi yung ceramics yung terracotta ng TV. Meron din silang mga items na for Christmas. Kaya pagkakataon ng ating mga kababayan dito sa Metro Manila, para maiba naman yung ating mga decor ng ating mga bahay, yung ating mga opisina, yung ating opisina. So mamili na po kayo dito kasi lahat to handmade, natural, what's this, raw materials yung gamit. Okay, so napakagandang initiative, Sir Dindo, kasi mabibigyan natin ng parang guide or matutulungan sila para sa kanilang paghahanap ng mga pangregalo ngayong Pasko at saka syempre yung mga pandekorasyon sa kanilang mga tahanan. So pumunta po sila dyan sa Shangri-La kasi yan po marami silang mga ideas na makukuha kung ano ang pwedeng mga panregalo at mga pandekorasyon, di ba? That's correct. And yung mga nagbabalak naman na pumunta sa Albay, so pumunta na kayo dito sa Shangri-La kasi ma-accommodate kayo ng ating Provincial Tourism Office kasi naka-display dito yung mga different tourism sites and services ng ating mga local government units. Yung yung mga tour packages nandito. Okay, so kung pupunta sila sa Albay, kung saan yung mga posible nilang puntahan dyan. So yung may mga plano na pumunta sa Albay, pumunta muna kayo dyan sa Shangri-La para mabigyan kayo ng detalyadong parang virtual tour muna, no? Kung saan saan kayo pwedeng pumunta sa iba-ibang magagandang mga destinations dito sa Albay. Nandyan ba ang ating Provincial Tourism Officer kasama natin? Nandun si Dorothy Coley, kaso busy doon mag-set up. Okay, oo. So nagsiset Okay, up pa sila ngayon. Yeah. Oo, kasi mamayang hapon ang opening ceremonies gaganapin sa 2 p.m. later. Opo. So Sir Dindo, yung ating mga nakita ko yung yung sa likod mo naka-Filipiniana na siya, oh. Naka-Filipiniana ba kayo? Yes, Filipiniana Wow. na tayo namin mamaya. Ay, wow. Okay. Anyway, Bem, mamaya yung mga guests natin, halos lahat ng provincial officials natin nandito, from the governor, tapos lahat ng mga board members. They are attending. And some local chief executives, some mayors, pupunta dito mamaya. Okay. So, yan dyan po ang suporta ng local government officials natin from the province of Albay. And yung ibang mga mayors kasama din para mag-support sa first ever Saod and Trade and Travel Fair dyan sa Shangri-La Mall. Outside the province, first time, Yes. di ba? So napakagandang experience at saka exciting sa part ng ating mga MSMEs, no, na lumabas na naman sa probinsya para sa Saod Trade and Travel Fair. Opo. Bem, abangan nila mamaya yung aming exciting opening. Wow! Kasi naiiba yung aming opening, may konting drama. Ay, wow! Sige, pwede ba mag-request, Sir Dindo, ilalive natin, tapos i-share din namin sa ating Region 5 Bicol Facebook page para ma-witness ng ating, ilalive natin yung opening ceremonies. Opo. Kasi aside from the hindi kasi kami yung the usual ribbon cutting. Anyway, mamaya na lang, makita nyo na lang. Surprise. Mamaya na lang para may thrill. Oo. Aabangan namin kung ano yung... Meron din tayo mga invited na mga entertainers mamaya during the opening, and then mag-render din ng entertainment after the opening. Nandito yung
ano yun? Magayon dancers. Sa Oh. Rumbangi dancers. And then, Okay. we also invited the Philippine Marine Band, core band. Mhm. So, Mhm. nabigla nga ako kasi 13 silang tutugtog mamaya. Nandiyan na ba sila? Paparating na. Okay. Paparating oo. na sila. Sinundo So, na sila mamaya- doon sa headquarters. Excited na din sila mag-perform dyan, Sir Dindo. Yes, Super yes, excited yes. na sila. Kaya nga, madami daw ang sumama kasi siguro ibang experience na makapag-perform sila dyan sa Shangri-La Mall for the opening ceremony of Saod Trade and Yes. Travel Fair. Opo. Oo. So, Sir Dindo, meron ka bang kasama dyan? Kasama mo na ba dyan yung ating mga MEs para makasama na natin, Yes. makausap na natin? Nandito na sa likod ko, naghihintay na. Ay, hindi, pwede namang huwag ka munang umalis. Wala ba silang Oo. sariling camera? Wala, Wala silang- dito na lang para isahan na lang. Sige. Okay, Pwede naman tumabi sa'yo yeah. po para magkakasama tayo. Po, Then, yes, please. before mo ako pakawalan, I'll take Hindi this naman kita opportunity- papakawalan. You have to stay with the MEs. Kaya hindi, ito muna kasi I really have to Okay. say this. Opo. I really have to say thank you so much to Shangri-La Plaza. Kasi they really give us a very warm accommodation dito sa sa ating Wow. Saod Trade Fair. Oo. Kasi hindi kami pinabayaan, hindi kami pinapabayaan. Ang request So really, binibigay. really thankful to the management Yeah, of Shangri-La Mall for the very Yeah. special treatment sa DTI, no? Oo. Yeah. So Sir Eto, Dindo, nandito hindi sa ka naman aking tabi. aalis, Sir Dindo. Hindi. Dito lang ako sa tabi-tabi. Opo, Nandito okay. na, nasa akin na tabi. Yung owner ng Warde's Bake Shop, Bakery. Sige, i-introduce Si mo na. Madam Merly Warde. Sa camera mo na. Yan. Okay. Hi. Ayan. Tapos, the new owner, the second generation owner of Forecast Crabs, si Martina. Si Martina. Okay, Yeah. oo. So, sino ang So- gusto mong unahin? Sir Dindo, yung dalawang kasama mo dyan, yung isa into food, tama? At saka Yeah. yung isa into wearables. Sa handicrafts. Opo, si Handicraft, si Martina. Okay. Mhm. So, pabatiin muna natin sila isa-isa. Mauna tayo Okay, kay Ma'am Merly. Ma'am Merly Uwarde. Merly. Okay. Ma'am Merly ka Merly, naman. yes. Ano natin ang salinga ko? Magandang umaga, Ma'am Merly. Yes, ma'am. Magandang umaga po. Ma'am. Oo. Live po tayo, ma'am, sa DZGB ngayon. Yes, At po. saka, syempre, naka-live stream tayo sa Facebook. So, maraming nanonood sa atin. Ma'am Merly, magandang umaga. Kumusta po ang experience nyo dyan sa Shangri-La Mall for the Saod Trade Fair? Yes po, ma'am. Good morning to everyone po. We're so happy. Talagang very accommodating si Shangri-La Plaza. The employees po, very much accommodating sila. And feel at home kami. So, naka-display Wow. na po kami. And as early as 6 a.m., talagang andyan na po sila to accommodate us po. Ma'am Merly, pang ilang beses mo na bang nakasali sa fair? Of course, without mentioning na yung mga local dito lang sa atin. Opo. Yung mga fairs outside the region or outside the province, pang ilang sali mo na po? Siguro it's my 4 times. 4 times. And it's my Fourth first time dito sa Shangri-La Plaza. First time was sa First time Shangri-La. dito. Okay, oo. So, Ma'am Merly, kumusta naman po ang experience mo sa pag-join sa mga fairs na kinukonduct ng DTI? Yes, ma'am. I'm so grateful and so blessed na talagang sinama ako ng DTI with a group Mhm. to para may exhibit ko yung aking mga products po. So, I'm so happy and talagang nakatulong sa business improvement, business development, and of course, doon sa
financial ano natin. Mm. Capability Yung mga to do the business. nauna pong sinalihan mo, yung 'di ba sabi mo halos pang-apat mo na 'yan. Opo, Yung opo. first to third po, kumusta naman yung sales natin? Maganda din po. Maganda din. Yan. Oo. So, Kaya every time na sinasama ko ng grupo, ini-invite ako ni DTI, I'm very much willing talaga. Nag-prepare talaga ako, ma'am, for the activity. Ayan. Ma'am, para sa kaalaman ng ating tagapakinig at mga tagapanood, ano po ang mga produkto mo? Yes po. So, nandito kami ngayon sa Shangri-La Plaza po. And booth number 27 po, Wardes Bakery and Food House. Nandyan po yung mga bakery products. And of course po, yung bakery products na pinakamabenta na nandyan talaga, na talagang isinabay ko din. It's because na gustong-gusto ng mga partners ko dito sa Manila is the Pili Hopia. And yan po ang Pili Hopia. Yes, ang pinaghahanap sa'yo ng mga yes, clients mo yung dyan sa Metro Manila. Opo. Yung mga online sellers po natin and distributors dito sa Manila, it's more on egg pie and Pili Hopia. And of course, kasama na din po yan yung ginubatan longganisa. Yan, Okay, yung 1,000 product po ng ginubatan. Meron ka din. Gumagawa ka din po ng longganisa. Okay. So ma'am, parang natandaan ko po, ma'am, ikaw ba yung teacher dati? Yes po. Na hindi na po nagtuturo dahil nag-negosyo na lang. Nag-early retirement ako, ma'am. Nag-early retirement si ma'am. Less than 20 years in the academy. Then talagang sumikap, then umalis sa serbisyo para makapagnegosyo pa. Ayan. So, siguro naman, ma'am, siguro naman, ma'am, speaking of, syempre, kita, no? Syempre, mas madami yung kinikita sa pagninegosyo. Sure, ma'am. Sure. Opo. Tapos nakaka-explore pa, ma'am. Opo. Hindi lang doon sa Ginubatan, hindi lang sa Legazpi. Bagkus, andito na sa Shangri-La Plaza. Paano ba, ma'am, ano ba yung nakapag-udyok sa'yo para mag-decide na mag-resign sa, di ba, naka-employ ka na po sa government? Opo. Mag-resign sa pagtuturo considering na you are already stable, no? Nasa gobyerno na, stable na, wala nang problema. Ano ba yung talagang nag-udyok sa'yo na mag-shift dito sa pagninegosyo? Actually po, number one, siyempre, yung husband ko po. Ang husband ko po, siya po yung may utak talaga ng pagninigosyong bakery. Baker po talaga siya, ma'am. Then, nung nakita ko yung opportunity sa pagninegosyo, specifically sa baking industry, nakita ko doon yung malaking opportunity. And nakita ko din, aside from the bakery, other products pa din and other businesses in line with online and offline na marketing strategies. Nakita ko po doon. So, I decided lang talaga to quit. Nag-early retirement po ako, ma'am. Early retirement ako sa DepEd. And then, nag-ship ako. And of course, ma'am, malaking bagay din po sa akin yung pagiging ina. Kasi, priority ko talaga yung family ko. That time kasi, lumalaki na yung mga anak ko. So, kailangan talaga ako nila na nandiyan talaga ako sa tabi nila to guide them talaga. And of course, kailangan din naman talaga ako ng asawa ko to help him sa kanyang negosyo na kung saan naging family business po namin. So, yun po talaga yung mga nag-udyok sa akin, yung opportunity plus yung family ko po. Yeah. So, I'm sure, ma'am, sa ngayon, hindi ka po nagsisi sa naging decision mo. Yes po, ma'am. Hindi po. I'm very blessed and grateful po, ma'am. Oo. So, ma'am, other than ito pong pagsasali mo sa mga fairs na ini-invite ka ni DTI, ano po yung ibang mga naging tulong sa inyo ng gobyerno o ni DTI para po sa iyong pagpapalago ng inyong negosyo? Ano pang mga services po ang na-avail mo na nakatulong sa inyo? Yes po, ma'am. I was then, yung first KMME
program po ng DTI last 2017. Isa po ako Kasama doon ka sa po recipient. sa first batch. Kasama ako sa first batch po. And Okay. doon po talaga pinag-challenge ako nila. To challenge since na Mhm. bakery ang aking negosyo, pig-challenge ako ni DTI na gumawa ng produkto Mhm. in line with the local materials na dapat Materials. Yeah. kasama ko doon sa Mm-mm. mga products ko. Kaya Opo. po, hindi lang si Pili Hopia. Kasi may Hopia ako. Opo, So, si Pili opo, opo. is really a Bicol product po. And of Mhm, course, sinabi ko na din po si Ginubatan, Longganisa as the author Mhm. ng Ginubatan. So nagkaroon Mhm. po ako since na may restaurant po kami, nagkaroon Mhm. kami yun nga, yung paggawa ng Longganisa di Ginubatan, na tie up with the bakery products and food Okay. house and restaurant products. So ngayon po, meron na kaming special pansit Longganisa. Mayroon po kaming pansit bakla. Ang mga toppings Ano po yun? doon lahat Longganisa. Yung bago po, Okay. po yan, na noodles po, the rainbow rainbow pasta po. Rainbow pasta. So, Ikaw ba mayroon ang na po gumagawa ng noodles? yung noodles po, yung anak ko pa. Yung anak ko. Okay. At saka may baker po kami na gumagawa nun. So, tie up po Noodles. yan with as one of the recipient of KMME, yun po yung nagawa sa akin na kung saan Mhm. napakalaking tulong din sa negosyo Mhm. para Mhm. magkaroon ng sariling identity. Opo. Na Mhm. yung egg pie, pili pie, ma'am. Very mabet. Okay. So, Yan. yan po yung sa business plan po, ma'am, nung sa KMME. Yan, Opo. na malaking tulong po yon. And of course, Okay. nakapag na din kami ng mga restaurants po para na din Mhm. matugunan yung ibang pangangailangan ng aming mga clients. And of course, Mhm. doon din namin sinaserve ang aming mga products po. Okay. Oo. So, meron kang bakery at saka meron ka pang restaurant. So, kumbaga, Opo. allied, yung mga Opo. binibake mo, available doon sa restaurant mo. Yes po. Oo. And of course, ma'am, So, with the yes. TTI, ma'am, yung mga seminars, mga trainings, and of course, recipient din po ako, ma'am, ng Great Women. Yan. Oh, okay. Recipient din po Mhm. ako. Binigyan ako nila ng equipments po. Yan. Mhm. To help, para po makatulong din sa pagpapacking ko po ng aking mga products. Mm. So, yun talaga ang isa sa mga advantages na talagang parang isa ka sa mga nabenepisyuhan ng ating mga programa. Siguro Yes, hindi ma'am. lang si DTI ang nakatulong sa inyo, baka Yes, yung iba pang ahensya ng gobyerno meron ding naitulong sa inyo. So, talagang Yes, ma'am. nandito tayo, yung mga iba-ibang national government agencies para magtulong sa mga maliliit na negosyante sa anong paraan na makakatulong sila. Di ba, iba-iba naman yung level ng Opo. assistance, no? Opo. Ng mga iba-ibang agencies. Okay. Yes, ma'am. So ngayon po, ma'am, available dyan sa Shangri-La Mall ang inyong mga na-mention na pili, hopya, Yes, pili pie, meron kang ginubatan, longganisa, meron ka din bang mga noodles? As of now, wala po pa. Wala. Parating pa lang Hindi po. kasi- Parating yung noodles Okay. po. Oo, parating pa lang. Opo, Oo. opo. Oo. So, mag-stay kayo dyan for 6 days hanggang Opo. November 30. Ano po? Opo. November 30. Magsisimula Yes, ngayong araw hanggang 30. Yes. So, sana ma'am, meron kang tawag dito, enough na dalang produkto Supplies. para supply para makapag-serve sa ating mga kliyente for the rest of the duration of the fair hanggang sa November 30. Yes po, ma'am. Actually, pasunod-sunod na, ma'am. Kasi yung dala ko ngayon, mga orders na po yun. Okay, talaga. Oo. So bago ka pa marami na dumating din. dyan, marami ka ng May mga orders. na po. Opo, orders Oo, na. And then, napakaganda. parating na lang po, ma'am, through bus, yung ibang mga Mhm. products pa. Mhm, mhm. Then, Oh, ma'am, bago ko puntahan si Martina, no? opo, Pwede ba ma'am magtanong kung sa simula po ano yung pinaka-produkto mo muna bago ka ang tawag dito,
naging marami ng variant. Oo. Apa. Actually, ang pinakauna, nag-start talaga kay ma'am sa toasted bread. Oh. Toasted bread. Opo, yung bread ini-slice muna. Nung nasa service pa po ako noon. Then, pagdating ko sa bahay, magto-toast yung asawa ko. Sa umaga, i-deliver ko. Ganun lang po yung kalakala nung pinaka-umpisa. Hanggang sa nagustuhan Okay. toasted bread, nagkaroon na ng ibang mga products. As of this time, we have 68 klase ng ginagawa po na products namin. So, Siguro. sa toasted. Sige po, ma'am. Nag-start lang po talaga siya sa toasted bread. So siguro ma'am, pwede ka na pong makapagpatunay na 'di ba noon during the KMME program, yung ating sinasabi diyan sa program na magiging milyonaryo ako. So siguro ngayon milyonaryo na ito si ma'am. Actually, kumbaga nasa diskarte at saka yung pagiging milyonaryo, andyan yan, ma'am. As of this time, walang milyon, pero yung iba kasi, rinroll on natin. So, ayan ang mahalaga. Yun. Rolling talaga yung capital natin hanggang sa nakakapag-invest sa ibang negosyo, then nakaka-invest sa ibang forte o larang gusto ko din ng mga negosyo. Like I have the beauty products, health and wellness, and na-invest ko na din po, ma'am, sa resort. Ay, As of this wow. time. So, ganun po yung naging diskarte. Mula sa toasted bread, nagkaroon ng ibang mga variants, then lumago, then talagang inano namin yung nagiging profit natin sa ibang negosyo para at least dumami kasi marami po tayong kamag-anak, ma'am. Ayan. So talagang nakakapagkaroon pa tayo ng chance na makapagtulong doon sa mga kamag-anak natin na nangangailangan ng tulong. Opo. That's true, ma'am. So napakaganda. Sa mga empleyado din na talagang nagtiwala sa amin. Yes. Priority actually. Opo, oo. So hindi lang yung kamag-anak ang natutulungan, pati yung mga neighbors natin or yung natin sa community. Sabi ko nga ma'am sa mga empleyado ko, magtulungan lang tayo, magtiyaga lang tayo. Magkakaroon din kayo. Promise. Ayan. So napakaganda, ma'am, na inspirasyon yung inyong kwento dahil sa yung dedikasyon, determinasyon, 'di ba? So yan lang naman talaga ang kailangan ng isang negosyante. Kasi 'di ba sabi nila, ang pagnenegosyo ay isang parang malaking risks, no? Malaking risk kasi hindi mo alam kung ngayon nasa taas ka, sa susunod na araw nasa baba ka. So nasa sa'yo talaga yung diskarte. So ma'am, ito bang mga expansions mo, like itong opening, 'di ba, nakapag-invest ka na sa isang resort, kasama ba ito sa BIP mo? Opo. Sure, opo. Okay. Oo. So yun, importante kasi yung plan, no? Yung plan ang isa sa pinaka-importante kasi yun yung guide mo. Yes po, ma'am. And of course, in preparation na din po yan sa mga anak namin. Opo. Siyempre, habang tayo tumatanda, kailangan talaga na magkaroon din tayo ng puhunan din para sa mamanahin natin ang mga anak natin. Ayan, okay. Oo. So napakaganda ma'am. So ma'am, mamaya babalikan kita uli bago tayo magtapos, pero meantime, kakausapin na naman natin ang isa pa nating kasama diyan, si Miss Martina. Nandiyan na ba siya sa katabi mo? Iya po, andito po. Salamat po. Yes, po, babalikan kita mamaya, ma'am. Apa. Hello po. Hi, Martina. Good morning. Magandang umaga. Hello. Medyo mahina yung audio natin, Martina. Hello po, narinig na po. Ayan, okay na po. Okay. So, Martina, pakibatiin muna natin ang ating mga taga-subaybay, taga-pakinig, na napapanood tayo, syempre worldwide, kasi naka-live tayo sa Facebook ng DZGB via DTI's Usapang Consumer at Negosyo Program. So, batiin po natin ang ating mga taga-pakinig.
Good morning po sa lahat ng nanonood ngayon. Ayan, okay. So Martina, pwede bang kwentuhan mo muna kami kung ano ang nature ng inyong negosyo, ano ang company mo po, ano ang mga ibibida nyong produkto dyan sa Saod Trade and Travel Fair dyan sa Shangri-La Mall. So ang business po namin is Forecast Arts and Crafts. Tapos mostly po ng mga binibenta namin is local handicraft bags na ine-export sa ibang countries po. So for this Saod Trade Fair po, we prepare different variety of bags po. May mga iba-ibang gamit ng materials and new colors po na fresh sa eye sa market. Mhm. So mostly po ang raw materials na ginagamit nyo is abaca. Opo, mostly abaka po na Or, local raw materials from Bicol po. oo, na meron ding nagmi-mix na din kayo, di ba? Yes po. Opo, oo. So Martina, ilang taon na ba yung company nyo po para sa kaalaman ng ating mga tagapakinig at tagapanood? Yung company po namin is 25 years na siya. Na-form po siya ng parents ko from Sorsogon po kasi sila. Tapos lumipat sila sa Albay and then nag-form po sila ng company 25 years ago and then continuous po nag-grow yung company. Tapos recently po, tinutulungan ko na po sila sa business po. Ikaw po ang panganay, Martina? Yes po. Okay. So, ngayon, parang ikaw na po yung sinasalang, tinitrain ng yung mga magulang to continue para ipagpatuloy ang negosyo. Mabuti at meron ka namang like interest sa pagninegosyo kasi parang alam ko, isa ka pong nurse, tama? Yes po. Registered nurse po ako and then 2019 nung nag-pandemic, yung mom ko po, tinulungan ko na lang po muna siya sa business since hindi po muna ako nag-work as nurse. And then yun po, since bata po kami, tinuturuan na po kami ng mom ko kung paano mag-handle ng business, paano mag-repair ng mga bags, and paano yung mag-pack. So, may background na rin po kaming magkakapatid. 4 po kami, lahat po kami marunong sa business po. Lahat kayo babae? Hindi po. 2 boys and 2 girls po. So, ngayon, Martina, na nandyan ka na sa pagninegosyo o isinasalang ka na ng mga parents mo na siyempre eventually ikaw na yung magmamana ng negosyo na sinimulan ng mga magulang mo 25 years ago. Ano ba, nakapag-desisyon ka na ba na parang hindi ka na magpa-practice ng inyong profession para patuloy na palaguin ang inyong company? Sa ngayon po, hindi ko pa po masasabi. Pero so far po, nag-enjoy po ako sa pag-develop ng company. Lalo na po ngayon na na-involved na sa online. So, malaking na tinuturuan ko yung mom ko since mas familiar po ako sa online. And, online. Opo, yun po. Oo, so talagang parang in time, nasa tamang panahon yung pagdating mo or pagtulong mo sa company, especially ngayon na talagang nasa na tayo digitalization na everybody is online. So magandang opportunity na nandyan ka sa mga magulang mo para magtulong sa kanila pag sa ganitong mga aspeto. So ngayon, Martina, kayo ba ay talang nak-focus kayo sa mga bags? Yes po. Mga bags lang po na yes. May iba pong mga houseware like mga placemat pero more on bags po kami nagpo-focus kasi mas maganda yung pag-develop ng mga design sa bag. Mas maganda yung pag-explore po sa ganong side po. Sino naman, Martina, sino naman ang nagde-design ng inyong mga produkto? Yung dad ko po, siya po yung nagde-design ng mga products po namin. Tapos, seasonal po, every season, nag-change kami ng designs, nagde-develop po kami. Yun po. Oo. Pero Martina, sa loob ng 25 years na existing na yung company nyo, nakapag-export na ba kayo or parang meron na kayong
market outside the country? At saan po? Yes po, last 2015, pumasok po sa export yung parents ko sa Japan and USA po. So, doon po yung mostly na target namin. Nag-export po kami sa Japan and USA ng mga Bicol products po. Ng mga bags na ginawa nyo. Oo. Yes po. So, ayan ba, Martina, regular market nyo na yung Japan and US? Yes po, regular market na po namin. Ever since nag-start po kami sa kanila. Lagi po sila lagi po kami nag-export sa kanila po. Okay, oo. So, ito pala si Martina, ang forecast, Forecast? Opo, Forecast Arts and Crafts. Forecast Arts and Crafts. Oo, kasi naalala ko nung bago pa lang ako sa DTI, 20 years na ako sa DTI, talagang kilala ko na si Dad and Mom mo na nasa na talaga sila, kasama na sila sa mga MEs na assisted ng DTI. So ngayon, ikaw na po ang parang magpapatuloy ng inyong negosyo, magpapalakad. At sa pagpapalakad mo, Martina, alam ko syempre merong mga guidance naman yung parents mo kung paano. At siguro meron ka ding parang meron ka ding hilig, meron ka ding passion. Oo, kasi hindi ka naman papasok din kung wala yon, di ba? Yes po. At saka Martina, di ba, parang isa ka ba ngayon sa nasa KMME program na youth sector? Yes po, isa po ako sa KMME na youth sector. Yung nag-end pa lang po ngayon. Batch. Tapos na. Opo, today po yung last day namin po. Okay. So nakapag-present ka na ng business improvement plan. Oo. Yes po. So ang hinihintay nyo na lang yung graduation. Yes po. Oo. Bilang naging parte ng programa, Martina, ng KMME program, ano po doon sa programa ang parang nagkaroon ng great impact sa'yo? Yung parang yung pinaka nag-register sa'yo? Overall po, yung buong KMME program, sobrang dami ko pong natutunan since wala po akong background sa business, since nurse po ako. So, nung pumasok po ako, every session po, ang dami ko pong natututunan. Pero yung mostly po na nagagamit ko, yung sa marketing po, yung marketing po na lecture, malaking tulong po siya. So, yung paghanap ng target po na tao, ganun po. Sobrang thankful po ako sa KMME kasi malaking tulong po talaga siya sa business. Oo, kasi yung iba-ibang aspects ng pagninegosyo talagang tinuturo na doon. So para ka lang namang nag-enroll ng master's degree sa, di ba? Oo. Kasi from HR, human resource, project management, marketing, financial, lahat talagang itinuturo doon. So napakaswerte mo at isa ka sa mga naging recipient ng programa na Kapatid Mentor Me program. Youth sector. Lahat kayo youth. Tama yes po. Opo. Okay. So Martina, bago tayo ano po? Sandali lang. Anong oras na ba? Okay, meron pa tayong oras, pero bibigyan na po kita, Martina, ng pagkakataon na imbitahan ang ating mga tagapakinig, tagapanood, ang inyong kung meron ka mga kaibigan, relatives na nasa Metro Manila, please do invite them to visit sa OD Trade and Travel Fair at the Shangri-La Mall. Sa mga nanonood po and nakikinig, please visit sa Odd Trade Fair at Shangri-La Mall, and our booth po, Forecast Arts and Crafts, booth number 24 po. And marami po kayong makikita ng mga products ng Bicol po dito. Some of them are new products po, and ayun po, sana magpuntahan niyo po and visit the place po. Thank you. Okay, thank you so much, Martina. So, ito po pagkakataon na ng ating mga kababayan, yung mga Manilenyo na makapag-decide sila kung ano yung mga
panregalo nila ngayong Pasko. Diyan po sa Saod Trade and Travel Fair sa Shangri-La Mall. Thank you, Martina. Salamat. Thank you Good so luck much po. po. Yes, good luck. Opo. And congratulations to you and your company. Yan. Opo, Thank you salamat. po. Thank you Opo. po. Si Ma'am Merly po, nandyan pa? Ay, wala. Wala na si Ma'am Merly. Okay, so siguro si PD Dindo na lang, balikan ko na lang po kung nandyan pa si PD Dindo. Ayan, okay. So habang hinihintay natin si PD Dindo, Kapili. sa ngayon po, Ay. PD Dindo, Ay. Ayan. Teka. Ka-video. Bem, kasi may mga nagsasample na dito ng pili cracking. Bem. Nawala na siya. Nawala si Bem. Zoom. Nawala. Nawala na siya. Hindi, naputulatan nila. Sila na putol. Ayun yan. PD Dindo, Oy. wala ako kanina. Oo nga, Bem. Kasi Okay na? papakita ko yung some of our walk-in clients na Oh. nag-experience mag-crack ng pili at this early. Wow! Using bolo? Yung ating pili cracking machine. Yung Wala cracking na siya. machine. Yeah. Oh. Tama. 3-5. Para may benta si pili. 3-5. Ayan. Nasaan Yeah. sila? Na hindi ko nakikita. Ay. Sandali Uy, paano? Dahil na hiling sa video. Ayan, okay na? Papin daw sa video ni Fatima. Okay. Yung isa. Kasi excited si Madam mag-crack ng pili. Papin daw sa video. Ay, dapat good si Ring. Nasobrang lakas. Yes! Ayan. enjoy si Madam mag-crack ng pili. Ayan. So, yan po ang isa sa mga skills, no? Yes. Tama, sir? Sir Dindo? Yes. Ayan, opo, oo. So, meron tayong walk-in client na very excited mag-try kung paano mag-crack ng pili Pili. Yes. using the cracking machine. Yung Tama ating tawag? cracking machine. Cracking Cracking machine. ayan, sige. Pakatapos mag-crack, pinapakain ba sa Kanila kanya? na yung pili. Oh, yan. Sa kanila na yung oo. pili. Sa kanila na. Fresh ba yon? Fresh? Fresh. Oo. Oo, yan. Okay. So, ayan po ang isa sa mga skills na makikita dyan po sa special setting dyan sa Saod Trade and Travel Fair sa Shangri-La Yeah. Mall. Tapos Sir ito Dindo, naman, yung nagwi-weave. yung ceramic, yung nagwi-weave. dito. Nasaan yung nagwi-weave? Oy, Fatima. Ay, yung nagwi-weave. Ito. Yung Ay, naka-Filipiniana. wow. Meron ba tayong weaving using Handloom? hand? Ay, wala. Kasi tayo. walang space. Oo, manual lang Yes. na pag-weave. Oo. Weave to ng Ayan. bag. Weave ng bag. Okay. Oo. Sige, Okay. sige. Tapos Ayan. dito naman, yung ceramics. Oo. So, pwede naman Sir Dindo, ang ating mga walk-in clients mag-try kung paano Yes. anong tawag dyan? Maghurma? Maghimas-himas. Maghimas. Maghimas ng Siguro. clay. Meron ba dyan na parang yung ginawa mo, iuwi mo na? Pwede ba yan? Yes, sa kanila na kasi may bayad. Okay. Kasi this is experiential may bayad. experience ceramics. So 350. Oh, For ano to? 350. You will Para- have the materials and all.
use Sa- the use of the machine, Then, and then pagkatapos mo yes. maggawa, iuwi mo na. Yes, oo. Okay, ayan. 350. Okay. So, Yung coconut, wala pa. Hinintay pa natin yung magde-demo. meron ba dyan na tao sa ceramics? Meron, Para ayun, makita, nag-start na. makita Oo. natin yung Sige, sige. paghimas-himas. Salem, may himason ka, Salem? Sige. May himason. Yan. Ayan. Sige nga. Paharap May- naman ang ganda- sa camera. Ay, harap daw, yung gwapo. Hindi, doon kay Fatima. Ayan. Okay, so yung ating mga bisita papunta dyan sa Odd Trade Fair, meron silang mga pwedeng gawing yung iba-ibang skills, Adventure. pwede nila ma-experience. Yeah. Yes. Oo, pwede nila ma-experience, mag-adventure sila Yes. para naman may kwento sila pag uwi nila sa kanilang mga tahanan. Yan. So ayan po si Salem. Si Salem, Yeah. isa siya sa ating mga patters, no? Oo. From Putsan TV. Yes. Siya po ay nagpapakita sa atin kung paano maghimas. Nagpapakita ng gilas, paggawa ng ceramics. Ayan. Anong ginagawa ni Salem? Ano ba yan? Ano yan, Salem? Ano yung gagawin mo? Ano daw? Simple pot daw. Simple. Simple pot. Simple pot. Oo. Yan. Simple pot. O, yan. Simple pot, pero mamaya maganda na yan. Makaskason. Ang bilis. Yes, yes. Kasi ano to, mechanized na siya. Mechanized na siya. So ano lang ang tulong ng hands? Talagang panghimas. Yun lang, panghimas lang. pangforma. Ay, wow! Ayan. Yung binabayad nila, Sir Deans, like, dyan, halimbawa, walk-in, magbabayad, dyan sa, mapupunta sa grupo nila. Sa association nila. Sa association nila, oo. Oo. Kasi yung materials, yung clay na ginamit, syempre, yung kuryente. Oo. Tapos yung talent ba, pagturo. Oo. At saka may matututunan naman sila. Kaya yun ang napakaganda. Ano, sir? Try ka? Sir Dins, Yes. nandyan na ba yung ating yung ating marine band? Mag-hi daw sila sa camera. Pahay. Oo, thank you, Nandun Salem. sina Darwin. Sir Darwin. Mag-hi daw sila dito sa Bicol, sa Albay. Sir Darwin. Live sa DZGB. Mag-hi daw nakalive kasi sa Bicol. Pwede mag-hi yung mga ating mga Tito marinero. Darwin. Ayan po ang ating special performers mamaya sa opening ceremony ng sa Odd Trade and Travel Fair, ang Philippine Marine Band. Kompleto sila. Ayan. Yes, 13. Ayan. Oo. Nagsiset up na po sila para mamaya. Ayan. Okay. So, Sir Deans, Yes. malapit na po ang oras natin. I will now give you the chance to invite our listeners and viewers para po sa Odd Trade. Kasama mo ba dyan yung mga staff? Baka pwedeng pumunta sila sa likod mo para Hindi. Wala, kanya-kanyang toka yun. Ang dami ginagawa. maraming ginagawa. Okay, so Limited. sir, Anyway, please go ahead. so sa ating mga kababayan, lalo mga Kabicolano na nandito sa Manila, if you have the time and the chance to visit Shangri-La, mag-start na po yung ating sa Odd Trade and Travel Fair this afternoon. Actually, ngayon nga, marami nang namimili doon sa taas. Hindi pa tayo nag-officially open. Marami nang namimili. So, talagang medyo exciting kasi alam mo naman, season is there. Feel na feel yung Christmas. Kasi sa ganda naman ng dekorasyon dito sa Shangri-La. Kaya feel na feel ang Christmas. So, invite natin yung ating mga mga kababayan sa kanya ng ating mga interested
interested na mga taga dito sa Manila, pumunta po kayo dito sa Shangri-La to avail of the yung mga micro, small, and medium. Yung pagpipilian kasi 40 micro, small, and medium enterprises ang nag-join sa ating trade fair na magsisimula nga ngayong araw until November 30. So, ayan po, Ayan. invite natin. Hindi lang to sa bibili kayo. Tulungan natin yung ating mga kababayan, mga MSMEs na slowly makabangon sa sa dinadaanan nating challenge because of the pandemic. Ayan, okay. So, Sir Dindo, maraming salamat. Ayan po, narinig nyo na po yung ating mga nakausap kanina. Medyo exciting po ang pamimili natin. Magiging exciting ang pamimili natin ngayong Kapaskuhan kasi nandyan po sa Shangri-La Mall ang mga produktong galing dito sa Albay. So, in a way po, matutulungan tayo kung paano tayo magde-decide sa pagdidesisyon natin kung ano ang mga magaganda nating panregalo na pwede nating pamigay sa ating mga mahal sa buhay. So please don't waste this chance, no? Visit sa OD Trade and Travel Fair right there at the Shangri-La Plaza Mall starting today until November 30. 6 days po sila dyan. So wala po kayong rason para ma-miss nyo ang chance na ito. Napakagandang chance po. Napakagandang produkto, napakamasasarap na mga produktong albayano ang makikita natin dyan sa Shangri-La Mall. Sir Dindo, thank you so much. Mamaya aabangan namin ang live ng opening ceremony. Salamat, Sir Dindo. Salamat sa mga MEs na nakausap natin. Buy local, go local. Let's support our MSMEs, especially the Albayano MSMEs na nandyan po sa Shangri-La ngayon. Muli, this is Bem Berango of DTI Region 5. Kasama nyo po dito sa Usapang Consumer at Negosyo at kasama natin si Sir Dindo at ang dalawa nating MEs. Maraming salamat po sa mga nag-abang ng programa. See you again next Friday. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB.